Okay, morning. So, sound check ko lang pala itong pipe ni Sir Alvin of Nueva Ecija. No? So, ito is RF140 na pipe. RF140, pero i-sound check ko lang dito sa Elco. No? So, para sa nagtatanong pala, ito, pwede nyo itong palitan. Magpagawa lang kayo ng sticker nyo dyan. Pero yung ang FMF decals is, ito yung freebase namin dito. Pero sticker lang ito, C4 project talaga ito. Pwede din ako magpadala na walang sticker, wala mong problema. No? Kasi hindi ito FMF. Inuulit ko, hindi ito FMF. So decals lang ito, design lang, stickers lang. Sound check tayo.